Hi guys, it's me Ronan and welcome to my channel. Okay, so it's been a while na hindi ako nakapag-vlog. Now, meron kaming ganap. It's my third time joining a joiners trip. So kami ulit, same group. Ayan, minsan nagpapalit-palit lang. Minsan may isang kasama na hindi na kasama ngayon na kasama yung last time. Iba naman yun ngayon. So right now, nandito na kami sa lagi naming tagpuan sa field plans, and then we are magagrab na lang siguro kami papunta ng MOA kasi dun daw yung meeting place. We are going to Batangas and then Tagaytay. Kaya ganun kaaga gumising kami ng like mga 3 2:30 kasi mga 3 dito. So mga alas 3 pa lang ng madaling araw. May ubo kami ni Uncle Jai. So we'll see. This is very exciting. Ayan, mag-grab na kami. So I'll see you guys later. A few moments later. Thousand years later. Hi guys, so nandito na kami sa first stop namin is sa Marian Orchard dito sa Batangas. So hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi sobrang inantok ako dun sa van. Pero palang parang travelers chapel or something. Ayan. Ayan sa Mami Grace sa kasi may pet. Hi guys. Ando na si Uncle Jai. Saan? Nandun na. So, picture taking na. Let's go. Ayan ang Chimes of Mary, oh. Oo nga, itong Chimes of Mary. Ayan yung Chimes of Mary. So, ayan nga yung chapel ng Miriam Pilgrim. And then, meron pa siyang parang Christ the Redeemer dun sa taas. Ayan siya. Isa-zoom natin na yan. Hindi naman siya ganun kataas, pero parang siyang tower. Ayan. Very solemn dito, no? Then meron din siyang parang Venetian. Ayan. Ay, ang ganda-ganda niya, no? Ang ganda-ganda niya sa picture pag ganyan, no? Wow. Very, very nice. Papuntahan na natin sila Uncle Jai kasi iniwan na ako. Papunta yata sila dun sa my garden.
Ayan. So, parang devoted ito kay Mama Mary. As you can see, ayan, may mga image dito. Our Lady of Fatima. And then, next is Our Lady of Guadalupe. Meron ding Our Lady of Perpetual. Nice. Our Lady of the Holy Rosary. And then, Our Lady of Miraculous Medal. Very nice. Yung parang shrine ni Mama Mary. Yan. So, tapos na kami dun sa shrine ni Mama Mary. And then, bababa muna kami ulit. Bababa. Titingnan natin hanggang dun makarating sa pinakababa. Pinakababa talaga niya. Ayan, mayroong ano pa. Ano to? Plaza Corazon. Ayan, may ano. And then, Plaza Corazon. Meditation Garden. Nandun. Nandun ang meditation garden dito. Ay, may chime. Ang dami niyang puno. Ang ganda-ganda niya. Ayan. Ang maganda lang dito kung gusto mo mag-retreat. Pwede kang mag-retreat dito, no? But I'm not sure kung pwedeng mag-overnight or ganyan. I'm not sure kung pwedeng mag-overnight. Kasi parang wala namang hotel or something. Pero it's a retreat place. Meron siyang mga pathway na dadaanan. Ayun, may mga rambutan. Ayun siya. As you can see, yung nakita nyo kanina yung Last Supper na mga rebulto dun sa likod. Pero hindi pa doon nagtatapos yung pathway. I think medyo mahaba-haba pa ng konti ito, dire-diretso lang. Para kaming nasa jungle. Napalibutan kami ng mga prutas. And sobrang lamig. Wala na doon? Ay, meron pa oh. Meron pang mga rebulto. Why? Nahulog yung rambutan ni Mami. So, marami siyang mga statue na depicting different kind of biblical events. So, kanina merong mga yung The Last Supper. Then, meron din yung nagdadasal si Jesus Christ. Andun sa baba. So, nakunan ko naman din siya ng picture. Ngayon, hindi na kami dumiretso dun sa pinakadulo. Paakit na kami. Oh my God. Medyo hindi ako makahinga. Kasi mataas pala siya. Oh my goodness. Pero meron pang mga magagandang ano doon. Camerot. So, picture ulit tayo doon. Hopefully makakuha ko ng mga footage din for the vlog. Ayan, so palabas na kami ng Miriam Pilgrim. Papunta na kami doon sa baba. I'm not sure kung baka mamaya ando na pala lahat, kami na lang iniintay sa van. Oh my gosh. So ito yung it's Marian. Welcome to Marian Orchard. Ayan pala siya.
Marian Orchards yung tawag sa kanya. Hindi pala Miriam Orchards. So, Marian Orchards. Ayan, dito sa Batangas. Ayan siya. A few moments later. Next stop naman namin is Caritas Garden. Sentay Caritas Garden. So, andito naman yung mag-group. Magko-coffee yata sila. Maganda siya. Para siyang resort. Kasi parang meron siyang ano dun, oh, may pool. Ayun, may pool. And then, meron din siyang restaurant. Ayan. Ang ganda-ganda. Meron siyang mga ponds. Guys, so we are here sa parang resort siya, or I'm not sure kung resort ba to or bar or whatever. Pero it's very solemn here. And ang ganda-ganda ng place, no? Meron siyang pool dun sa likod. May restaurant siya. Meron din siyang pond. Fish pond. Mga koi fish. I'm not sure. And then, may mga tribal figure siya dito din. Ayan, punta tayo dito sa may... Actually, first time ko lang din pumunta dito. May mga mga dream catcher. First time ko lang din pumunta dito. Yun lang yung maganda pag nag-joiner ka kasi hindi mo na kailangan magdala ng sarili mong sasakyan. Kung wala ka namang sasakyan, hindi na kailangan. At marami kong makakasama, marami kong kasasalamuha, iba-ibang mga klaseng tao. The good thing is, pare-pareho kayo ng yung layunin, gustong mag-escape, gustong mag-travel, ganyan. Ayan yung pan. Ito naman yung mga, ayan, may mga sa likod ko. May mga what do you call that? Dream catcher. Ayan. It's a very nice place. So, I think may pool din doon. Explore tayo later on. Medyo mahal daw kasi dito. So, dahil joiner kami, so parang pinakiusapan lang na bibili ng coffee or mga kakanin, ganyan, dun sa restaurant para makapagpa-picture-picture. Kasi yayamanin dito, dying. So, 6 kyaw daw kung picture ka lang dito around sa area. Oh, 'di ba? So nakamura na. Pili ka lang doon ng coffee or chocolate na drink. Pwede ka mag-picture all around sa area. Ang ganda naman ng dream catcher na to. Ayun. Ganito pala yung dream catcher na malalaki. Shades. What? Very siya, Indonesian inspired. Even yung yung restroom nila napakaganda. Ayan siya, oh my gosh, para akong kinukuha ng liwanag. Ayan, that is the CR. May playground, and then the good thing is very tribal yung place. Then mga wooden, ayan, wooden kemerut barurut. Ayan,
Very nice. Here, oh. So, mag-iikot-ikot tayo. Ay, may cutie doon na, ano, tumatakbo. Nasaan na ba yung mga kasama ko? Iniwan na ako. The hills are alive and the sound of music. Ayan, so dito pala yung gustong puntahan nila. Ayan. Kita ko na yung stairway to heaven. Charot. Ayan. Ayun, may picture na kami. Kailangan bongga yung picture. Ayan. Ayan. Lakas maka na ano siya, never ending story.